Hinila na, hinila na. Yun! Ay! Mabigat! Ah! Ay, naso! Wow! Sarap! Hello po mga ka-dragon, ayan, welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, welcome back dito sa probinsya ng Occidental Mindoro. Ayan, na-miss nyo ba mag-vlog? Siyempre, 1 week na pahinga. Isang linggo. So ayan guys, nandito tayo ulit sa farm. Mangangawil kami ng siyempre, tilapia. Tapos doon namin iluluto sa bahay. Ayan, samahan nyo po ulit kami sa panibagong episode na. Tara na. Ayan mga ka-dragon, nagsilabasan na itong sangay. Itong bunga. O, diba? 1 month na lang siguro yan. Baka na, pwede nang anihin. Parang kailan na. Bilis ng panahon. Yung tanim pa lang namin dito. Sitaw na turo, hindi pa masyadong nagtubo. Yung iba, madalang yung tumubo. Tapos ito naman, palipas na. Pero ang dami niya pang bulaklak. Siguro kapag pinatuwigan ito, magbunga pa. Ayan ang dami niya pang bulaklak. Ayan, try namin patubigan to bukas. Patubigan namin kay Kuya Efren. Sayang din kasi. Ayun si Master Dragon. Yan, iniikot niya itong palayan. Back to bukid. Laki niya na. Ganda tignan na itong ating malunggay, oh. Ganda ng bunga. Hitik na hitik sa bunga. May mga napitas na dito si Auntie Ligaya at si Auntie Pasing nung nakaraan. Kinuha na nila yung pwedeng gulayin. Tingin? Patin din. Kalabo ng tubig nyo. Ha? Aliitan man kayo ng huli. Hindi man talakihan. Yan. Yan, pwede na yan. Pwede na. Mapula na eh. Wow, nice. Ngayon dyan na yung ato ka. Kasing lapad ng palad man, te. 2-0. 2-0. Ligaya. 2-0. Iba talaga ang baniit ng tipasing. Nice! Katatlo na si Tita Pasita. Nice!
Ano, besh? Anong lagay mo dyan, besh? Yun, oh. Oh, diba? Pabalik-balik yung maliit man, tiya. Dito nga kasi banda. Ay, siyawa. Wala, doon o. Yung dati dito, yung pagpalan ng kasi. Yun. Nakadali ka din. 1-3. 1-4. Nga ni pinakabulos mo. Ito naman, silipin mo muna. Yun ako lang tipasing. Eh di wow. Hindi nakasama. Nahulog. Buyod na po itong pangkabatik mo ilagayam. It's a prank lang palante. Kalakas-lakas ng hila niya eh. Kaliit-liit. Grabe, tag-araw talaga. El Niño. Yung mga puno doon guys, so halos walaan ng mga dahon. Nakalbo na. Yan! Ay! Sayang dito! Laki! Ala! Naputol! Ay! Ala, sayang ante kalaki! Nakain niya? Hindi masyadong nakakapit. Ay, sayang. Kalaki eh. Kapula pa naman. Isa pa. La! Ay. Kung ano nagdak. Pwede na yan, ante. Malaki ah. Hindi ko maanaala ko. Puro maliliit na. Hinila na. Yun! Ay! Mabigat! Ay! Ay, tas mo! Oo, pali! Jamay nga ito. Oh my goodness. Ay na, nagdaggal na eh. Ay, ano yan? Kastoy ko ma. Ay, ante, baka ito na yung nagkain sa'yo. Napunta na kay Antipasay, wala na. Napanigta. Napanigta. Kanyak na ita, sabihin mo. Ay! Paguyod na, wala ang nakal. Grabe, guys, look. Wala nang laman. Ayan, ante. Ay, kanti na gano'n siguro. Oo, kalaki na eh. Malit ko na kuha ni Kwan. Nagpupuno dyan. Ayan! Kapula. Oh my goodness. Ito na yung kantiligaya na naman. Pulahan eh. Tawati ko na tempo na. Ning.
Ano ante? Wala kang ipalastog? Wala, babatik. Yun! Na? Kalakas ng ano niya eh. Hila niya eh. Pwede na to? Pwede na. Pulahan na. Oo, mayroong pulahan, mayroong putla. May dilaw. May dilaw. Laon na. Yung Ang mga pula. matagal na. Wala na ang buwan. Nahuli ng pasing na malaki putla. Malaki. Ayun, yun. Oh, malaki. Ano? Napabaarangan. Ay, ate! Ala! Nice! Aray. Pakita mo ante. Yun o. Malaki rin na. Nakaisa rin ang malaki sante. Pwede na. Kuko ni Gigi. Ginaburaot ka kasi ni JJ. Ako ni Gigi eh. Ito ba yung kanti pasahin? Napabaarangan. Halika nga. Tanganan. Ay, mas malaki pa rin to. Ito. Oh. Kanti pasing na. Naku, ang isa bang malaki? Oo, sabi niya. Kapula na naman yan ah. Karamihan sa nakwamanti mapula. Kasi mga permi. Balik! Nice. Yung repolyohan natin, ante. No? Na may saba. Ay, perito. Oo. Na. Bakit yan? Hindi man nagpalag-palag. Hindi na yung guy-guyo daw. Nataysan. Matay kan sa puro ka. Ay, hindi boy pa. Katahimik niya eh. So, ayun mga ka-dragon. Ito yung ating nakuha. Yan, pauwi na rin kami at baka gabihin kami sa daan. Dahil magluluto pa kami. Tara, let's go girls! So, ayan mga ka-dragon, bali ginabi na kami. Yan, nag-attend kasi kami ng gawain. Bali ang iluluto natin, ang tawag doon, piyesa ba yun, te? Yung may repolyo, tsaka saging. Ang alam ko, piyesa yun. Piyesa? Hindi, nilaga. Nilagang tilapson. Good evening mga ka-dragon. Maggayat-gayat tayo ng... Ilagay mo lahat yan, antay? Hindi. Kunti lang. Okay na yan. Ano na?
Hindi, ikunin mo na yung isa. Shout out mo si Tardy. Ay, apunan. Ligaya. Nanganak ng kanyang panganay. Kapatid ni Nes. Ano, Nes? Shout out mo yung kapatid mo. Tardy. Si Borjak. Pag nasa probinsya sila, Borjak tsaka Bornok ang pangalan nila. Pero pag sa syudad sila, Tardy at JD. medyo social Dito sa baryo, kapangit-pangit ang pangalan nila. Ganun talaga mga pangalan dito. Mga Tayong, Tambo. Oh. Gutom ako. Kung nandito pa sa Uncle Mario, baka na nabigyan niya pa ng pangalan na naman yan, Auntie, ah. Good evening, tita. Wow, naka-lipstick. Ganda ra ang lola mo sa gabi. Yan, ito ang aming hideout dito sa likod. Nasa ilalim kami ng puno ng aratiles. Yan, tapos nagkabit ako ng ano dyan, ng ilaw. Plapla. Gusto yung nauong na yan. Yung anak. Ikakanap lang na lang. Pag malaki lang nakuha ko, no? Ito ang aking favorite, repolyo. Mura kayo ang repolyo sa Kwan, sa Baguio. Magkano na? Halos ipamigay na nga nila eh. Pero pagdating na dito sa atin, mahal na. Magkano kilo nito ang binili mo? Tagkuan yan, kalahati lang yan, 60. Ah, di 120. Di ba hinati niya lang yan? Ewan ko kung ilang kwan yan. Basta hinati niyo yung isang buo eh, 60. Hindi makalabas yan yan. Yan yan. Di ka pa rin tulag. Hindi makalabas. Yan. Di pa rin tulag ang bebe. Muna gusto ka. Namamahay na, parang sanay na sa Manila ah. Parang gusto ulit pagbalik ng Manila. Balik ka sa Manila. Kasarap ng tulog niya doon eh, no? Nag-4 hours eh. Yeah. No? Sinabunutan, nainggit sa buhok mo. Mahaba na yung buhok ko kasi ako wala buhok kamo. Parehas naman tayo wala ipin. Parang Manila dito. Walang ilaw na marami. Tulog 30 minutes lang eh. Baho lula. Karoy, baho lula ligaya, Togas naman. no? May isda. Hindi man ako ng isda. Kailang man. Ayan, dito na ilagay na natin itong bawang guys. 7:30 na. Late ng ating dinner. Ayan, malaki. Maliliit mo na lang pa. Mahuli na pa. Bigyan mo nito. Ayan guys, lagyan na natin ng sabaw. Sabi mo rin itong stop na. Guys, stop. Stop. Tsaka lagay na rin natin yung repolyo. Na No, hindi yata matakpan yan, no? kulang yung tubig siguro. Hindi natin guys ng pampalasa. Ayan, takpan muna natin para madaling maluto. Ayan guys, check natin ang ating pyesa. Wow, sarap.
Ito, luto. Palambutin na lang natin yung repolyo tsaka yung saging. Sarap ng repolyo. Wow, sarap. Dandang ka, magaling ko. Lagay natin lahat ito. Sige na yan mo lang para mo. After 2 hours. After 2 hours guys sa paghihintay. Ayan. Naluto din sa wakas. Alas 8 na. Salamat po sa mga biyayang pinagkakaroon po sa aming sarang-sarang. Mamalad po na ito na sa pagiging pagsawa. Mamalad po na yung lahat sa Panginoon sa Kristo. Amen. Kain tayo mga dragon! Ginabi na kami. Alas 8 na ka ba? Gabihan na. Time check. Alas 8. Yes na. Simulan na. Sarap na ba? Ayan, ang sarap ang aming kain ngayon dahil masarap ang ulam fresh from the fish pond. Namis na ba? Namis na ba? Tilapia. Masahay na nga. Harap ang magtago sa atin. May pagkamot tayong dalaga. Ulang ito po. Ayun. Hindi pa siya? Sa gilid ko. Pinamatan ko ng kanin. Hindi dito. Ito. Hindi mo ba kanin? Cooper, kumain na nga. Tahol pa ng tahol. Nauna ka na sa amin nagkain eh. Peng. Nagpawaat. Ayun ka? Isang laki. Ayun ka kapag ka nagkapatay na. Robot. Ang sarap. Ang tuyo. Ayun sa atin. Ba't nakakain ko lang sa? Hindi bawal yata yun. Di ko isda. Ayun, kasi natin. Sarap. Matakang kilap ko na pa. Nagluto. Anong lahat? Lahat kami naghawak dyan. Sila nagluto, tinaguan ko sila. Ayun. Lagyan pa kid din ang ligayan na tuyo. Wala. Tapos dyan pa daw ng kamatis. Sarsyado nga lang ito ha. Ba't ang kursado ko? May toyo? May tuyo? Tomato. Kaya nga. Super. Ako tagal na pito. Kain ng kita sa'yo. Dahil matagal-tagal tayong hindi nakablog. Overtime pala. Sa pagkaan namin bibili sa tubo. Sa dami namin kinain. Tapos kain tulay. Kung sa kubo, kuwantay na mas marami tayong ano. Ayan, gusto ko lang pong batiin ng belated happy birthday pala si Tita Florenda Padilla. Ayan, belated happy birthday po. Happy birthday po. Tsaka kay kay Kading Kabata yan. Belated happy birthday, Kading. Happy birthday. Yan tayo. Sarap na. Ang dami yan. Yung iba mga tulog na kami. Nakain pa. Maaga kasi ang tulugan pa sa probinsya. Hindi katulad pag sa Manila ka na. Patagalan. Gising sa umaga sila patulog pa lang. Alas 11 gising ka pa pag sa Manila. Dito may bing ng tulog mo.
Gising na siya. Tangali na nga kami gising doon. Ayun guys, bali sa March 5 pa ang uwi nila Ate Greta at ni Ate Joan dito. Ano sila? Hanggang sa mag-ani na daw ng sibuyas. Kung may mahal. Ang presyo ng sibuyas ngayon guys, sobrang mura. 25. Pababa ng pababa eh. Pero pa yung ale. Malay nyo yung sa April, yun ang biglang taas ang presyo. Buti na lang ngayon, hindi kami nagpaaga ba eh. Kaya nga. Sana na. Pag April, wala kayong tanong. Nakapagpiso na doon sa bibili. Hindi ka na lang natin. Baka na sa amin ang huling halakhak. Mas mahal para saan. May bisita kayo ah. Ito. Kita namin si Yun. Ano mo pa? Masin na niya siyang ito. Sarap talaga ng repolyo. Kung hindi lang mahal na ang repolyo, isang buo na yung bigyan natin si Kuya Dan, magaling lang. Nabawasan mo ako. Oo, bukat lang. Gabi na, hindi pa siya nagkain. Nabawasan. Nabasuga man ako. Nasaba man lang siya man. Yung saba ka pa nga dyan, oh. Magnay makaga. Naubos yung saba. Nagawa mo saba. May isang tilapia. Magnay masukong mama. Repolyo. Ayun na. Doktor, di na kami na tayo kamay sa ka. Wala na po yun siya. Diyos na talaga si kasi makasariwa nga ito po na sila. Lasa. Last. Baka matulog kayo kagad. Antipaseng. Bakit? Busog kayo. Turugan. Ang piligaya, maghabol ka yan eh. Kung bilang ko, naglabasan ako. Hindi mong karne. So, ayun guys. Good evening and good night. Yan, sana ay nag-enjoy po ulit kayo sa aming panibagong episode. Sana lagi po kayo mag-iingat. Follow din po ang aming Facebook page at TikTok account. Yan. Thank you so much po. Bye Love po. you. Bye. Good night po.